Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng kalderetang kambing. At ito na po ang ating mga ingredients na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo nitong karne ng kambing. Minarinade ko po siya ng overnight ng kalamansi, tapos may bawang, sibuyas at saka luya. Nilagyan ko na rin po siya ng dahon ng laurel. Gagamit din po tayo nitong bawang, sibuyas, dahon ng laurel, tomato paste, pepper spread, tomato sauce, red and green bell peppers, yung green na olive, carrots, patatas, pineapple juice, asin para sa ating seasoning, mantika, toyo. Uumpisan ko na pong lutuin ang ating kaldereta. So, ayan na po, may nakasalang na po tayo na kawali. So, lalagyan na po natin ng mantika. Ipiprito ko po ng konti yung ating karne ng kambing para po matanggal yung amoy niya. Paiinitin po muna natin tong ating mantika. At pagkatapos nito ay gagamitan ko po siya ng pressure cooker para lumambot po siya. So ngayon na mainit na ang ating mantika ay pwede na natin siyang iprito ng konti. Yan, napakabango na po ng ating karne ng kambing. Mamaya po pagka medyo nag-light brown na po itong ating karne ng kambing ay babalikan po natin. Ayan na po, medyo nag-brown na po siya. So, babaliktarin ko na po. Ayan. Yung iba sabi nila matagal daw ang ganitong proseso ng pagluluto ng kalderetang kambing. Pero hindi po kayo magsisisi pag itry nyo to dahil napakasarap at saka natatanggal po talaga yung amoy niya. Ito po ay okay na po. Tatanggalin ko na po siya. Ngayon ay ipi-pressure cook na po natin. Ilalagay ko po itong sauce ng pinagmarinidan ko. Isasali natin yan para sa ating pagpapalambot nitong ating karne ng kambing. Ngayon po ay maglalagay po ako ng tubig. Tatakpan ko po itong ating pressure cooker. Tapos ito turn on na po natin ang ating stove at papalambutin ko po siya ng mga 20 to 30 minutes po ang pagpapalambot ko nito kasi medyo maliliit lang naman po ang pagkahiwa kaya mabilis lang po yan. Ngayon po habang pinapalambot ko po itong karne ng kambing ay ipiprito po muna natin tong patatas. Ilalagay na po natin lahat yan. Tapos hihintayin lang po natin na medyo mag golden brown itong ating patatas. Saka po natin siya hahanguin. Pag nag golden brown na po itong ating patatas ay ipapakita ko po sa inyo ulit. Ngayon po ay hahanguin ko na po itong ating patatas kasi nag golden brown na po siya. So, ang isusunod ko po ay itong ating carrot. Yan. Babalikan po natin yan mamaya pagka luto na at hahanguin ko po. Ngayon po ay luto na ang ating carrot. So, tatanggalin na po natin. Ngayon po ay isusunod na natin tong ating green at saka red bell peppers. Yan. Mamaya po pagka naluto na tong ating sili ay babalikan po natin. Ngayon po ay luto na itong ating sili. Tatanggalin na po natin.
Ngayon po ay 20 minutes na po ang nakalipas dito sa ating pagpapalambot. Tatanggalin ko na po yan para maumpisahan ko na po siyang lutuin. Ngayon po ay sisimula na po natin ang paggigisa ng ating mga sangkap. Maglalagay po tayo ng konting mantika at paiinitin po natin ang ating mantika. Ngayon na mainit na po ang ating mantika, pwede na nating igisa ang ating bawang. Hintayin lang po natin na medyo mag golden brown po itong ating bawang, saka po natin isunod ang ating sibuyas. Ngayon po na nag golden brown na po ang ating bawang, ay pwede na nating igisa ang ating sibuyas. Maglalagay po pala tayo ng konting toyo. Tapos hahaluin po natin. Ngayon po, pwede na nating ilagay itong karne ng kambing. Yan. Ngayon po ay isusunod ko po itong ating tomato sauce. Dahil malambot na po itong ating karne ng kambing, pwede na nating isunod-sunod itong ating mga ingredients. Lalagyan po natin itong dahon ng laurel. Tapos itong tomato paste po natin. Pangpatingkad po kasi ito ng kulay. Ngayon po ay ilalagay ko na po itong pineapple juice. Habang hindi pa po kumukulo itong ating kaldereta, ay ihahalo na po natin itong ating liver spread. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng asin. At pagkatapos po niyan ay tatakpan po natin tong ating kaldereta para kumulo po siya. Ngayon po ay i-check na po natin itong ating kaldereta kung kumukulo na ba siya. So ayan na, kumukulo na po ang ating kaldereta. Pwede na nating ilagay itong ating patatas na naiprito na natin kanina. Isusunod ko na po itong ating carrots. Tinikman ko na rin po pala ito. Super sarap po. Ngayon po ay pwede ko na pong isunod itong aking red and green bell peppers na iginisa ko na po kanina. At ang panghuli po na sangkap na ilalagay ko ay itong olive. Luto na po ang ating kalderetang kambing. Ito na po ang ating finished product ng kalderetang kambing. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito at sana'y magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!